Pahigan. Dito ka sa gilid. Hawak kita, hawak. Hawak kita. Hawak. Pahigan. Dito ka sa gilid. Aga. Wala man na sila sa ano. May nagkatulog pa. Hi guys! Saya ko sa Pilipinas. Naluto ako. Pwede ulit. Yes. Today's video, ang aton nga recipe, lauoy. Tinulas ang mga Ilonggo. Ano ganyan mga laswa? No. Una, ibutang mo ang imong nga mga lamas. Ibutang mo sa tubig. Palutawon. Kag palangoy-langoy yun. Na, naglangoy ng imong nga mga lamas. Ulaton ta lang ng aton nga ano, ang aton nga isda ginprito ko na kaya mo na aton nga isagol sa aton nga laswa. Tapos isunod ang aton nga gulay. Grabe yung bolas ni Rarban. Lagot na yan. Ha? Magtanong. Muwanta hamba. Makatipid ka gin sa pangakon nga bagisod hamba ang ginahimo mo. Magatulog diri ha. Oy, katulog na ta. Ha? Yung ulan? Dali sa kaon. Magkon palay. Ang bulbar? Gapaway maning ay Mama, yung sauce kagabi. Ben, kain ka na, Ben. Sauce dito. may bukog. Ano ka po? Ano ba?
Amo na hindi na lang kung gano'n lang sa iba ng kaugot nila kaya kung mahampakan ng gamay. Walang Kasalig pag siya kay magulang siya, pero one time mo na yung sit aliso, guro na gila ng magulang. Ara ko ulo yung sikot. Ala, liso ng pagul. Ala, nagbayulit na naman. Wala, violet na siya. Nakalaon siya. Hindi pa ba magbanog na naman na siya? Piyagi mo. Mas makikita sweaters, bakit? Dara, pagin! Kung kita punta ako ng black eye, dara. Sa intri, dahil Malolo sa Dalmatian, green niya gano'n. Tulog ba direct? Sanitizer niya, mang, no? Lumogos. Pagod si Papa. Na. Barbecue. Wait lang chicken mama. Okay. Wow. Pork barbecue. Wako ng Sipsi, ano yun? Cucumber. Cucumber? Ano yung cucumber sila na juice? Not nice that one. Ice cream. Kutsara ng fish. Burger na lang. Papa fries, pahingin. Tulang. Ada kebab? Sama? Tingnan mo? Patikim. Bakit, Pele? Magkamay ka na lang, maghugas na lang tayo. Ayun nga. Lagyan mo, sarap. Sarap pala. Mama ka na.
Kanin pa daw. Puro sila number ba? Panayo. Grabe, sarap. Hugas na ako ng kamay. Nagkamay na ako. Nakalima ka rice sugar dito. Oh? Eight? Huh? Eight ang ano ba? Bilang kami kami ka na. Grabe. Kami din mo. Abay, batang oil na ba? Hindi, sa budang nila kami. Kami na ito yung ano, kayo nila. Basta. Pagkain. Balik na kami dito. Pila? Kami. Ano? Ano ka tindog? Sarap, Sel? Korean spicy. Cook ba? Lamit to? Dilawin. Oh, hilaw, manggot sa sis. Hindi Tanaw mo. Ang sino na actor? Axel? Kainin mo yan. Ha? Kainin mo yan. Para malisip ka? Ano ang rice niya? I'm full. Chicken lang. Kaya mo na ng chicken. Ilagay mo dito yung chicken na. Ilagay mo na yung Ilagay mo chicken. dito yung chicken na. Chicken ilagay mo dito. Ibigay mo kay Tita Kungkung yung rice. Akin na. Busog na siya? Ito nga yun. Mag-upo ka muna, hawag mo na magtayo. Ilan na rice mo? 5? 5? Neng! Grabe, ang sarap ng ng barbecue. Panalo. Yung simot lahat. Wala ka pa nabusog, sis? Wala pa. Pati yung pickles. Uy, cute ni pang pang grocery sa palengke. Oo. Kailan ba cucumber? Cucumber? Paano siya? 2 slice. Cucumber. 2 slice only. Really? Yeah. Bata ni Margie kasi dalon. Damo ang bag. Okay. Uy! Hindi boring life mo. Ate, couple sa ate. Man, di ba maligot na dagat, ma? Tapos? Dalawa. Ate! Ito ng wallet mo. Hindi na wallet niya. Hello, Gaba. Hello? At least may unod. Ang mga ka na ako bit-bit kay luma na. Bakon ka na eh.